Foreshore Delineation activity sa Labrador, Pangasinan naman magiging gabay sa surveys at mapping. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng Foreshore Delineation Activity at Mean High Waterline Observation ang DNR Centro Central Pangasinan Barangay Tubuan, Labrador upang matukoy ang eksaktong hangganan ng coastal public land sa dalampasigan ng bayan. Sa tulong ng aktibidad, magkakaroon ng opisyal at siyentipikong mapa na magsisilbing gabay sa tamang pamamahala ng baybaying dagat, regulasyon ng pangingisda, hazard prevention at tamang aplikasyon ng buwis o leasing ng lupa. Ayon sa DNR, ang aktibidad ay mahalaga upang maiwasan ang illegal occupation at hindi sistematikong paggamit ng coastal areas. Ang pagtatakda ng Mean High Waterline bilang pangunahing reference point ay kritikal sa pagtatakda ng land use at coastal management sa bayan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.